Pagkasalitaan ni Dumel nga napuluan, sikap ay laing, ti ay ayetek, idi kalman laing. Idi kalman laing manong name, tanagring ti cellphone ko. Sino nga tatungaw tawag kaya? Kinuna tinakem ko. Dato'y gayam girlfriend ko. Mailo nga tawanin Nag-date kami. Kasta o nga minti panang paraparagsak ko kenkwana no kasta nga ag-date kami. Dinner date kami, kalpasan na, sakam to ag-check-in. Yes, siyempre, agpapas kami tiragsak. Sinong batak? Hello, sweetheart. Hello, Dumel. Oh, pakada ko Pakada ka. Kung naman ako dinner ta. Minsan tumanin Pakada ka. Ada pa namin kada Shirley. Papanan nyo? Gamaki birthday. Mabalin ti umay? Sikano kayat mo? Ngayon mostly kat hanga pair by pair. Di mayat at no datalatag pair. Okay. Sa bagay, yung oras siya, masulita ka rumal. Dati ito balayan. Ano barab nga ron? Medyo mangsasyat. Uminom ka ng siksika? Okay lang. Sige nga natin. Ano oras na gahit kaya? Baka alas 10 ka dyan. Di ko nagkarkarabian, ha? Ken kang runante amin. Dahil kang kanaing palbagaking ka. Ang moment uminom ti arak, nung sa kamal uminom duwata, di ba? Pagpahimas ti panangan, ken pangpahimas ti romansa. Gabato siya hanggang kakakuyog, hanggang uminom. Okay? Sige. Okay. Ingat din. I love you. I love you too. Hindi mo gudwa ko din inumak manong name yapyapay na ko. Na maturog. Nang. Muna ako na maturog. Kaya na ka, minum ka. Dahil di ko minum. Ituloy na pangtad ko. Saan? Idoli mo. Na maturog ka ito ba't ang ginaharang mo yung tubigat? Ay, tubigat. Ito, madam, tumakunak ko. Sino timawag kang kataya? Ni Olive. Ito na nung kami pa nag-asawa yun. Mailo kami kininahanang mo, namadaan kami ti apo ko. Adumat apo ko mi ang adadamat ti adayo, digdi kakabsat mo. So nga ka nga burdek, nga sikat adayo, sidong mi, agasawa ka na nadayuanan mi nga apo ko. Banyo nang, ibagak tunlay takin ni Olive. Kabigatan na manong mi kinitak ti cellphone ko. Mati school ni Olive. Kaya't nangasawan sa nga timawag. Mati message na. Tawag agto ni Sona ng daak di opisina. Nakunak tinakim ko manong. Nag-jogging nga, kanay paggagayang kanyak manong ti jogging, saan kita gubra, ti mabaling kong obrain, talikod ti balay, nga pagling attack, kalpasan na. Agdiusak, sakto mamigat. Alpasan di mamigat, agrobwatak, manong nemi, sa kagpakada kadatatang kirinanan. Nang, nalawan na nako, nandun ta pa nagmanehom. Laglagi ba ito imbagam tuon kini Olive nga gasawa kayo, ya? Wendang, pagsalita amin to. Inianda ako nito opisina manong name. Nag-ring sa cellphone ko. Mukha ano pa yung ganda ako opisina so parang tawag na. Naku lang tinakim ko. Naman nagtisiyan sa diyo ko sinong bata. Hello, adak to pisinan.
Well, hmm, sagsangit ka. Ano na pasama ka? Magsangsangit ka. Kahit mo sa awang ka to, trabaho, anda ka na balayo? Pay, anong problema? Olive, Pagawanin na kuma. Pagawanin na kuma. Ano basol mo? Ano basol mo? Nagulbudak kang kay Travi. Saan na birthday ti? Napanamik ni Shirley. Ano na napanan nyo? Simurot kami kay Ricardo. Ricardo nga gar-arim kan kang itilugodan nga the boyfriend mo. Napang kami ti bar. Ket, nabartay ka. Ito makariingak. Ang dakin na Gus Ricardo. Ay na masnak ni Ricardo. Olive, imbagakin ka nga saan kang umininom. Diyak napupuotan nga bartekat. Diyak napupuotan din di pasamak. Ginundawayan ni Cardo ti pa ng kabartek ko. Pagawanan na, Dumel. Pagawanan na. No yung bagam ko mga sumurot ka kay ni Cardo. Saan ka kumapi na lubusan? Ngam naglibak ka. Pananggulib mo, ti panagulbod mo. Dadagar aram ken ka, Cardo, nagpatpataluon ay ken ka, isot simurutan. Di ka lang nagsakbayan. Awang nga tatlakas nga ramidan na kanyak, no kas pagaligan, di mo lakunan. Sige, baliwan ng to ang salita. Ibutad na ako ti pisina. Bye. Manong Nemi nakasaysayang na relasyon. Ni only Manong Nemi ti first nga inkarik nga iso ti last love ko. Iso ti nakarik nakti talaga nga pudpudno ayat. Babahaing ipatpatig ko unay-unay nga ilalaag. No payadan mapaspasamak ka na kami. Kat ti plano kumakit talaga nga ibaga akong ken Kuwati William Mering. Tadadangat ko natatatang kaninana. Ngam kasto yung tinapasamak. Ginarawan ti sabali nga lalaki. Nagpapasa na ni Cardo ti bagi ni Olive. Ti bagi, ti pamagi na nakapinpintas. Pare, anak ko. Pare, apay. Ano ti mawag kang gata na pang GCR pagkatapos kasalangan. Natatakis ka na pasama? Ti girlfriend ko, pare. Tinagikuhan ti sabaling lalaki. What? Inyistorya kinidensyo nga kopisina at tinapasama. Meaning, nagulbod kang ka ni Olive, kaya't nang sawan, pananglipot na kang kasa. Imagine, di agar-arim kang kuwana, si Morot, at nagiinom da. Di na nga sinakbahin no, anyat musulay mapasama. Kung nga ron, di pa nagulbod na, kinisusurot na, iti lalaking agar-arim kang kuwana, panangkulib. Ginuliban na ka ng pinsan. Imbag tasang ka pa nag-asawa. Kaya nag-asawa kayo, agad talaga nga, liniputan na ka. At nagpa-aramat sa bali ng lalaki. Di question ita. Kayat mo pa ilahing sunat?
tinapod nung ayat. Kahit orean niya man tilang bidutan. Ipat-patik mo. Ipat-patik mo tulad ta. Bakit na siya? Ano kasta? Bilibak man kaya pare. Ano na kayayatan tita masama? Arik na aksidente. Kasi no, saan nga kayat ni Olive? Nga di ikasar ni Cardo? Nagsarita ka nga siya ta. No kayat mo na ni Olive itilikodan ti amin. Very good. Ngayon kasano nga roden. No, ni Cardo ti manging kasar keng kuana. Kaya, adamat din mapaspasamak ka na kayo, di ba? Gabot at na pasamak na keng Cardo. Ito nga kayat matin ni Olive nga mga asawa keng kuana. Tsaka mo. Tunal daw. Baliwag ito nga tawagan ni Sunan. Pangal daw manon name tinawagag ni Olive. Hello. Dumel. Kumustan? Awang kita opisinam. Andak dito Nutoy. Do'y balay na, Cardo. Kahit mo sawon? Hangka pa nag-awid? Nag-awid ako sa di balay. Iti tumahawag keng kakilantak sa di balay. Kung natin kita naganak kanyak na rumbeng laing yung kasar ng Ricardo. Takayat mo pag-asawa kang kuanak? Nakasagaan na kasar ng Ricardo kanya. So, ang dak dito ita. Kadukot na kita naganak kanyak. Pagsasarita amin ti kasar. Di ka agdardarasodo sa kasta Olive. Baka babawi ka to. Ngayon dikit mong sungan. Magkikasar ka iti lalaki nga sa amumet nga yeten. Takayat na ka di pa ilaing. Abay nga di mo yun muna sinalusod kanya. No si awat aklatakin ka. Sakbeng nga desisyon ka. Nagdan ni parents mo nita. Kitagsasalita kayo na may pagnipti kasar. Tarantada ka nga sigura. Tarantada ka nga talaga. Tarantada ka kunak, kaputay nyulbud mo. Di papanam, inak magi-birthday ko na sa baliman. Tarantada ka. Ita, kaputay bagat, hindi nang ganak yan ka nga. Rumbang kasar na ka ni Cardo. Kaputa, inyawid na ka di balayda. Mayat ka maten. Naganak ko ida. Ganang-ganang mo ita, sugang po nagtungpal ka. Tapusum, hanggang kid-kid. Tapanunot mo. Nakulapang ka di panunot mo. Nabarte ka kadipay lang. Ang kakadipay no sawan. Hindi ka mawatan. Hindi nakmawatan. Sa lutsutong kanya, kaya't nakadipay lang, itiligod nga naramit ti ka si Jaib. Sa lutsutong kanya. Mati kawak. Siya ka mo tararamad. Ulitek, Olive. No magkaasawa ka kini Cardo. Kat di mo tumasursuro ng ipatig. Agbababawi ka to. Ulitek. Ni Cardo na siya. Mati kawak. Siya ka mo taramidek. Adda kami dito. O sige. Adda kayo dito. Kayat mo talaga ti makiden lagi ni Cardo. Naisot kayat mo pagkasawain. Awan ti maramin ko. No pag-ulitek, ore kastat na pasamak ka na kayo. Kayat kanto nagta. Ngaminto nagkasawa kayon, sa kantong sublikan niya, di kanton kay kayat. Laglag ipem na ita. Manong name awan tinaawat ko nga message na kan sa anak at tinawagan, jakmatan timawag, iti kamalman. Minawis ko di pari den siya. Pare, taginom. Talaga kahit mo human na,
Iyo na. Iyon ni ma'am. Iyo ni ma'am. Anam. Iyo inuma. Andiyan mo. Kahit mo't uminom. Hindi pati kasi siya napasama. Laglag ng babae. Tarantada. Matiktikaw pare. Nagpro-problema eh. Isuharap nga inulit-ulit kong imbaga. Nga itata, kayat kapailain. E ngayon no, ag-asawa ka doon kini Cardo, at danton asawa, sa kantong sublikan ka, kanyak, jak, di kanton kayat. At ada asawa na nga ro doon. Sayang na kita rapap may ginaolib. Nagsayang ang babae. Sayang ti pa nang ipatag ko keng kuwana siya. Nagbalintumat namin nga, narukop ko na malata na tayo. Agar-aram keng kuwana, simurot keng kuwana, naginumdat arak. Siyempre, dakil posibilidad nga dadakas nga mapasama. Naginom kami nga rod, manong name Kenidensyo. Yung talaga nasakit tinakam ko. Nanagnak, tinom ko manong name, Diyos bang petak dito balay, kat nadlaw datatang kaninanan. Nakisla na rigatang nga sapay, nang isarek, ti kotsemi, ti gate. Apay, ano ko em? Nakainom ka lang tang. Yes, po, tamang pa yung medium tech drive nga nakainom ka, anabartek ka. Kasano no disgrasya ka? Disgrasya nga rin tinapasama. Dinisgrasyado da ni Olive. Hindi rabi, hamad kayam na panakiperde. Simurot kini Cardo nga nag-iinom da. Nabartek, kininsangpet ni Cardo isuni di balay da. Aniya, sa kalpasan na, dadadya balay, itay aldaw, dadadya balay da Cardo, kadwala di perils na nga pagsasaritan, nanti kasarda kini Cardo. Kahit nga taan ni Olive, ni Cardo, nga mitis ka. Siguro na, tabakbak lang ni Cardo nga mitis siya. Nagangayak lagi empleyado. Idunto ni Cardo, may isang isot boss, idi business na, negosyante. Sayang na. Eh, nakas pagarikan ta, hana kumakayat ti magkikasar kin Cardo, kinagsublikan ka, kayat mo. Isukot ti bagkakin ko na. Maawatak. Tasaan mo nga nagayayatan dahil tala pasamak. Ipat patag ka itilikudan di amin. Ngayon nung makikaasawa ka kin Cardo, sa kanto agbabawi kitag subli ka kanya, saan kanto na kayat ko na. Wala sa nga taangan eh, kariga na kayo kini Olive. Ti ko na nga rudan, ure anuem, ure agan anu ka, no talaga nga naikari nga saan nga paragan ka, hanga parakag ka. Aging ka manong name nga nabasa ko ti Facebook, ti schedule, ti kalaysan di kiti doa. Paridensyo. Letan ni. Ano yata? Invitation. Wedding invitation na kiti doa. Wow, pare, bongga. Talagang insaganaan ni Cardo ti amin. Plinano na laki di ti amin, pare. Hindi pa ilang agkursonada ni Cardo kani Olive nga girlfriend mo, di ba? Inaramid na ti amin, tapos maagaw na. Ken ka. Nagbaligin. Siguro ka talaga nga nagayayatan ni Olive dito. Muna, sigurado ha. At ano saan na kumakayat, or ano ni Cardo, awang kumat maangin kasar. Ano yung kanto matandar? Kapag kumamatandara, ori nga taawisan da. Eh, nakasaksakit pare. Alala ba mo? Ora ta nagpapasa mo tinisuna, di ba? Sikat imuna, di ba? Sikat imuna. Hindi sumapul ka man sa bali, another virgin. Kasta na tibiyag, Rodomel, ang bidladay unay. Lalakit kinatao tayo, awam pukaw tayo. Ingarigatak ngayon liwliwag ti amin manong nemi, binagbalin ko nga busy ti bagik, tapos nakastagat ta, mailuliwag ko ti amin. Makabulan, 2 bulan.
Hindi agree ti cellphone ko. Ni Olive. Kung nagtubig kami. Tumawag na tumawag. Hello, ha? Dumel? Mabaling ka din kang kita ta. Taan niya pa ilang rason. Kada doon ang sawam. Kahit ko mga sarita. Kahit mabalin naman tagsalita o ito cellphone. Kahit ka makita. I miss you. You miss me? Sika pa lang tayo, etek. Sana ka naragsak ni si Don Cardo. Sika pa lang tayo, etek. Sakit-siksikan tulaeng. Dumel, dahil tatimbaga kang kedi. Malagip mo? Malagip mo? Isla ko malagip ko. Kasano ganda kami malagip mo? Kat kawaw tapalunot mo. Nagdesisyon ka saan nga na siya tip. Kondisyon di panunot mo? Apo yung tanak. Talagang ungtang ka. Winarningan kayo di. No magkikasar ka kini ko, Cardo, ket agbabawi kan to, ket agsubli ka kanya, saan ka na kaya ko na? Di ba? Sa ludsudam no kayat kabayo uno sa anin. Uri adda na pasama ko na ket. Kaya't ka talaga kumaidi. Ngayon ti panakikasar mo kini Cardo, dahil may isang nasakit para kanya. Kasi lang nag-ayatam, nga kayat mo ni Cardo ng siyak. Kaya nagkasakanak manamangin, kasargan ka. Uri no, adda na pasamak kini Cardo. Tadi mo nag-ayatan. Ngayon mo nakiasawa ka keng kuwanan. Di wala akong nga tarantada ka. Agdesisyon ka, nga saan nga napintas ti kondisyon, ti panulot mo. Desisyon na ginaganak kanya. Abi kami di ginaganak kikatumbalib. Abi nga ang tanak. Lusan ka kung mga gaga. Ita, ana. Sana nga ganagsak. Dadaking nga dinagsak ko. Ken may sa. Naimon kan nauyong ni Cardo. Amintuhan ako nga tinungpa. Oh, magita. Kung nagtupi namin, tarantada. Mabaling ka din nagkita ta. Kita niya kung matarabidan ito nagkita ta. Makasarita ka. Kit magsasarita ta matan. Olive, saan na kung nasingayin? Gabutawan tan. Saan nga mabalin? Agsipod ka si asawa ka. Datat warnin ko kang kaidi. Once nga makiasawa ka, saan ka nga kayat? Gabutad nga rin asawa mo. Idi ang gawidak dito'y balay, manunay minakiktutak idi sabatan nak ni nanang. Apay nang? Ito sa nga ilim. Ni Olive? Buhayin. Nagpagpakasi nga pastor kani. Nga urayan na ka. Kasano numamon, asawa na. Di adada kamilan na. Iramraman nakpay. May iramraman nakpay. Among pagkarong nga na uyong ni Cardo. Na nang saan nga patuloy na balay. Pagawidan nyo, papanawin nyo. Ang pagpakasya kang ka, Dumel. Kinanamat manong nga rimuat. Sa karumurumar, sa ka. No, na makakita ka, nadda ka tikit amamuda ni Cardo. Hana ka mangiramraman ha, talagang mangiramraman ka ng babae. Ano ka sa pulam? Ala sumerte dito uneg. Ada nga makamon dikit karoba. Ala sumerte dito uneg. Simarek kami man. Di nakararakupan. Ditam lang. Api kasat lang am. Inabil na karon ni Cardo. Itaan niya nga rason. Nakita na di cellphone ko.
Nakita na di ba nang i-dial ko ta number mo. Kita man. Sakay may ditoy. Kahit ko't sumurot kang ka. Umadayo ta. Gaga. Tsak kaya ta panawan. Ti trabaho. Kinjak kaya ti may sagmak. Agasawa kay Ken Cardo. Babali na takang isak lang. Kunak man na pampangot ka. Pumanaw kan. Sa muton nga ulitan ba ito may ditoy. Winarni nga ka edi. Nano makiasawa ka, sa kanto ag sublikan niya, saan ka na kaya? Tarantada. Simreng ako niti silid ko manong. Nang, papanawan yun. Iti rumuara, iti silid ko manong. Adamat pa ilaan. Sabi ito yung pinapanaw. Tinakayat ti rumuara na. Kaya mo gulod ka? Muto kanyak, muto dati number ni Cardo. Ha? Tawagak ni Cardo. Muto to. Itad mo kanyak di number ni Cardo. Muto iti cellphone mo. Ano na ka na to? Cardo. Letter C, letter K, letter K. Dial ko yung cellphone ko. Hello. Cardo. Saan to? Ni Dumel. Oh, pare Dumel. Makatawag ka man. Pare. At dito balay mi ti asawam. Hala? Pag-awawidak. Ngayon di na kaya. Ibagbaga nang itaray ko kano. Yung sa kong aramidan dito. Tasaan na kalaglag. Tinawagan ka. Tapos sikat ko may mangyawid. Tas sikat at karbagan na. Tsak ba't nga kayat nga parwarin nga ulud-uludan ko. Are, ti may advice ko lang, ano? Liglig ka mga dangaram ti may isang na babae. Ikatamuntan niya mga imo mo. Tawanan ti, Jaco, saan ko na kayat suna? No pa ibagbaga na nga ayat, sikat na pala at ayatek ko na. Pangasi pare. Ayatem dungdungwem ni Olive. No talagang ipatpatik. Kinabil mo ka no, kapot na nakita mga intayo na tinamber na kanya. No, pag-arupem nga, kayat ko pa lagi so na, now. Saan na pare? Nakasta, once nga ti babae kat naramanan sa baling ang lalaki, kaya kung kaya. Ibagbagak kang kuha nga susuruan na kan nga ipatig. Masusuro ng kakatabat nga ipatig, no, ikatunti na uyong mo. Pare Cardo, nakalalas nga kabilim ti may isang babae. Napintas mo't pangarod. Ti babae kit naskan nga ilalayon. Saan na ka nga ayaten ni Olive? Siyak tayaten na. Ngem asawa mo iso na. Iso nga kuka mo. Kalamidan pare, dungdungwem, ilalaem, ayatem. Sa mga dangaran. Masursuro na kantong ipateg ni Olive. Nuagbaling ka na dunguken ko na. Datalang pare. Nanawan mo alain? Sige pare. Umay ko alain ka asawak. Oh, orayam ni Cardo. Umay nakaalain. Tsakayat. Pumanawak nga ro din. Kahit papanam nga ro din. Nagamit ako sa Dibalay. Di umay nakadalo ng Dibalay. Susuruan mo nga lip. Ayatan ti asawam. Tadatan na gayatam. Naki-asawa ka kang kuwana. Imbes ka siya. Sana ka nalagsak kang kuwana. Binagbaga akon. Sabi ko matutong palin na. Nasaan na kanto kandagran. So nga namin nasnudutoy ka. Tapno maulit ko nga mga kasalita isura. Hanggang pumawa nun to. Tapno makapagsalita kami iti sangon-sangon. Dinteng ni Cardo manong naimi siyak tinang ilokat tiri daw. Pare,
Sumarik ka. Ay gimana pare. Pindasim di magkisarita kang kuhana. Kasi ko na kang kaiday. Ayatem, ilalaem, dungdungwem, ti may nga babae. Nangaruna kit asawa mo. Kukaw mo. Awanan ti makaakaw kang ka. Gabutasan kumata na kaya. Olive, Megan Stewart. Kawitan sa di balay. Kaya ti mismo sangwanan dumel. Agkariyakan ka. Saan ka doon nasaktan? Siyempre, gimunak lang amin kapag di pa lang dumel ti kayat mo. Sa imay kapit ito'y, taw-tawag kami suna. Ngayon na panagdangkakon, nga talaga nga saan na ka nakayatin do ba yan? Tamis mo pa yung shoot di mawag yung kanya. Talo kayat na ka kumapay lang. Apay nga tawagan na, kalibagaan nga adda ka, dito'y balay na. Kung dawayan na kumangay, ti agpapas kayo. Ngayon kas ka lang na nga, dinan kayat ti babae nga dan sa bali ka lalaki nga nakaraman. Kaya talawa ni tapos yarit kang kapare. Tawari kayat nakapailan ni Olive, kahit sama o ginong dawayan. Kadagkarikak kang kanuman. Agas pa nagkarik kina Olive. Saan akong nagimon? Tawanan tinas ka na pag-imunan. Gaputan na parang nagkakasamon nga kayat. Kadungdungot na sawak. Pare may advice ko pa no. Saan mo nga inarim, kalpasan na inaklod na ka. Abi nga timutublian ng arman ti asawam. Teka sila arman pa lang. Napinas neta. Isagutom ka na di mo gustuhan na, kaya nga dumapay nga, namnamayan nga pakaluko yan tirik na. Malukoy mo dito sigurado. Basta saan mo masaksaktan, saan mo nga kabilin. Olive, please, sumurot ka iti asawam. Awanan ka na, awantan. Tasang ka nga naikarikanyak, sa anak mo din naikarikan ka. Da kayo tinaikari. Oh my God, sweetheart. Injaya ni Cardo ti ima na. Kimpit mo. Hingkam nga ro din. Nana, tata, dispensary niyo pa nakadisturbo yo. Dumel. Besusultak ko mga kanagiti karkararag mga sabi ko man. Tagbali nagtuhan naragsak disidog ni Cardo. Basta susuro mo nga yatin suna. Nangarunan, ipakita nan. Ti respeto na ken ka. Ken di pa nang dungdung ko na ken ka. Pare Cardo, pare. Dakton kayat nga tumawag ni Olive ng mga ibagang kabilim suna. Sangguton nga ramidan pare. Agyamanak, dati nobyam, kat asawa. Dati nga nobyam mo naman. Hingkap ka rin. Kasla na bang aran diriknak iti napasamak mano? Kahit nasawain nga awanin ti pagan-anadak. Ta nagsarita ka mga mismo kay ni Cardo. Tanusan nga kasi dyan tinapasamak. Kadagim imon lata, taata-atap na nga da, nalimit nga ba nagsinsinarak mi, wano pa nagkonkontak mi. Baka may ramrama na. Isa na talgad ang tiriknak manong nemi. Oh, kumusta na pare? Kunan ni Densyo manong nemi ti may isang malam. Okay yan. Di mo tumutawagan ni Olive. Baka tinong palmat ni Carlos, palakan mo kayong kuhana. Sabi ko agasin mo naman, takabilim di may isang babae. Gapo ti selos. Siyempre, si kapit ayatin ni Olive. Ngayon, kasi diyan nga napasamak nga talagang nagsawon-sawon kayo, nagsasalita, di okay na. Tawagan mo dinaya. Sino ni Olive? Ni Cardo. Tawagan mo ni Cardo. Tinawagan. Hello, sino ito Hamugay mo yung punpo dito yung number ko. Di tinawagan ka, pare. Niro, dumel dito pare, dumel, di punbuk ko to.
Nakatawag ka man. Mangumusta. Kumusta kayo ng asawa after 2 weeks? Ah, okay may. Ah, okay kami. Kaslasaan sa amin, pare. Man, tinawagan na ka ko man ah. Nawawagan kaming okay. Baka impablak na. Ano pare? Mabayin mo tawagan, matawagan mo na ta. Mayad nga rin mo basta. Kaya mo agad. Umaya ka dito balay. Ginom tayo. Kahit kung ore kasi na pasamak, kahit kung agbalin nga, agayan ta. Awisan nagdidakal, basta na makitak ni ex ko, baka agimon kanto no, kitkitaan na to ni Olive. No, awanin di pa nagimon ko pare. Nabanag ka talaga nga saan mo nga kayat ti babae nga. Adan asawa na. Kaya tangarod kahit. Kinabud no, Cardo, imbaga kini Olive di, hanggang tadrasodos. Taora din na pasamag yung kini Cardo, kahit kalata, siyak timing kasal kang ka. Yung dikiti ka nung naganak kang kuhana. Ti pinaturay na. Mayat man ta, pare ta, siyak maglaing, tinagbalin na asawa na. Naasawak maglaing. Ano, maga? Dito balay, ginom tayo. Maya nga ba nga, mga yabak te kadwa ka, mga nabulbulo nagdida. O di ka mga yabak te kadwa. Naman te kadwa, natin ka kopi sinak ni Densyo. Umay kayo, sa ganahan kayo. Sige, umay kami. Napang kami manong, kung nakanyak ni Densyo. Baka mailiw ka mo't kining Olive, loko. Baka kit no, kita-kita ang to ni Olive, kit ba di pa nagkita ni Cardo ken ka, baka no, ang bali at aduata mat pare. Isa nun tapaltog na. Diyak mabuteng kabutaw mo tidag sa panggip ko. Kahit ko ti makigayam kay ni Cardo. Tapos niligasta, mamonitor ko. Noan niya talaga ti mapaspasama. Tamom, diyak kayat ngagsagaban ni Olive. Oo, tumasaktang ka ba? At lang, kapati supala ipatpatig mo. Hamada. Hamada kasta. Hindi dawat ko nga saan ko mang babawi nga, nagbabawi nga mo. Sabi ko mata. Sige, denta nga ron. Nagigtot manong name ni Olive, idi-isot mangilukat ti gate. Tumil? Inawis na kami nila kay mo sa magdanagam. Ay, sumadlagay mo nga, sagsagaan na nga. Special ka nung pulutan. Kamusta kan? Handa ka matlakap kabilanan? Saanin? Nagbalingan na dungo kanyak na kalalailo, nakakakarinyo. Hamo narigat na susuruan nga ayatanin, dapat kasiyay. Sabi nga, napakita ka man ng kanya. Pang sintira ka nun, ando talaga timarignam. Kaya, asawa mo ni Cardo, at ayun nga mapasamak nga, agsinubuyanan ta, malaksin no mabalo ka. Nagiinom kami mo nung name special nga talaga tipulutan. Dati tihilig mo talaga pare ano. Hoy. At dalata nakareserba na konta no. Ada sa nga ilig. Ada mang susuplayan ka. Ada. Tawagan na klong. Ada kasi na ano pa mi. Iyag to. Papartik pa yun kan. Basta. Bayat Arbaring na ka. Mahilig ag tigas to. Iba ganito ni Olive na nalalayang ka. Ngayon dumayan ko na nanto. Pare. Wala. Ngayon talaga nalalayang ka ng siya. Abay. Nakasikat na kasawa kay ni Olive. Mas nga siya. Manong nemi nagbaling narod nga nasigid kami kada Densyo ken ni Cardo. Dumaning agawis. Wala saan ka siya mati mga awis ken kuha na jabalay. Naging gaman nung nemi nakaragragsak ni Cardo nga nang padamag. Aga masigugan ni Olive. Sino yung putot? Loko, sino kumakna sa nga siyak? Alangan ba't nga si ka? O rin okay yan. Okay na. Nagbaling mo na sihat kan kuha na. Kumpadre, ito pabunyakan nyo. Naglagay pa na siyak tikang runang aninong. Kuna tagninang ang kumadre ka ito kini ex mo. Manong name adan makatawan.
Kanay pasngay pa yan, ti mo ng anak, dauli ken ni Cardo. Napabunyagan pa yan, kita kakumadre ka, kukumadre kami. Ini ada sumrek nga kabarbarong empleyado, manong nemi iti pisina. Pare, napintas. Sino? Di kabarbarong empleyado. Newly graduate. Preskong presko. Ken virgin nga tapay. Mamanon di kita graduar ti college nga virgin, pare. Ilangan naman ti na Emma. Doon dito langan na Emma, kayam, nagkaraw. Duwata lang ti baro ito, pare. Da asawa namin kiti ko pisinantan. Kaya mo, karibalta. Sige, nasap ko lang. Ala. Ang karibalta. Ni Densyo, mismo ti mo na nga nangawis kan kuha na tapnog meriendada. Hanggang babayin. Kung mabalay, ipapabalay mo. Kasi at kami empleyado na dano mo dito. Naro na kanya. Kapot siyak lang ti baro dito. Pare, nalipatan nagsamatan nga may sampa yung baro. Ay, kung gaya. Di ba rin dumen? Dudwa ka mo lang yung dumen ti bachelor dito. Kaya, may kanadan na imeriendada nga dua. Mabaling kami nga karibal, Shirley. Hala, sirs. Diyan pa mo dahil ta. Karadradwar ko pa lang. Nadumanti kita estudyante dito nga mabaig na pa nga graduar kita at nanubyodan. Sudaan siya nga eh. Ako mati sa baling kaskaso kung hindi nagbasa. Adoan kita nag-aram kanya kung ako mati kinayat ko kadakwato. Diyak pa lang kaya tagayan. Baka dito ti pakasarakan. Mabaling nga siya. Mabaling nga ni Dumel. Wano, mahilig ka dito at asawa na. Huh? No. Hindi. Panunod ko. May karelasyon at asawa na, no? Dua kami nga mangimirienda ken kuana, dua kami manonemi nga kadua nga glance. Ngem siyaklaeng manong tinapan magpasyar ken kuana ti balayda. Sir Dumel? No, wanto to bisina. Tinawagan di sir. Magaling ka dito sumarek. Flowers for you. Nadabi chocolate na. Thank you. Sumarek ka. Talaga nga pag agkaribal kayo nga dua. Ni Densyo. Apay may nakapinasyaran. Iti cellphone. Tinawag kami. Nabaga na kang kati I love you. Ado pa kit istorya na may panggapkeng ka. Tinapasamak yun ni ex mo. Ini-story namin na. Ngay sunat na ikari para kanyak. No di ka isuda kini di asawa na. Sika siguro tinay para kanyak. Shirley. Sisugat pala ang tapusom. Hanga dapat na ako nasugat kaputa okay matan. Agayam kami pa hindi nangagaw keng kuana. Kumadrek pa. JX ko. Naman ada sugat nagbalin nga naanggasanan naglunitan. Yung madamad latapiglat ang ipalpalagit na palabas ako na. Shirley, damo ka makita. Naisan sa ngayon ng marik na. Pa-check na siya ka. Gansiyak tinekari. Wado ni Densyo ka dito kahit mo? Sikat kahit ko. Ha? Kasi lajak na ngayon. Sikat kahit ko kunat. No kasta. On na tayo. Intak lang nga gayat. Ado nagkanaram ka dyan kiding diyak ka narik na natin marikrik na keng ka. I love you, Charlie. I love you too, Dumel. Uy, ala, mapagara ko pa na. Kaya alam ka. Nobya ka nga rutin. Saan ka basta arang ko pa na. Dahil ito ti first kiss ko. Kani.
Ket na nagsakat, tati mo na nga ng kiss kanya, ket love ko. Ken ba check yung love na. Hantang aron baybaya ka na? Kasartan? Di ubigang una di man mayat. Pero dakkel to nit anak taget kasla kay kakabsat. Kumanan kami ng tatatang kinanan ko Sapay lang, man. Sawain ka, no may kang mga asawan. Baga kadatatang kinanan mo, ala, hampay. Haampay ko na naman ang naming ididumteng tiya mansarimi manong nami nag-date kami nag-dinner. Medyo imunyam kami idi awis ko ni Sona iti hotel manong nami si Muro. Dumel, nasapan sa launay. Gaado pa sa sapa dita Adto pa agtawan ti 14, 15, 16 ramanan ka. Kadi man kalakalingan na iso nga Dumel. Virgin manong name ni Shirley. Kit maragsakan na launay. Every Friday manong name nga the date me papas kami aking gakunana. Masikukin. Halaga? Di sigurado, kapilitan na talaga. Kasarkan ang kasartan. May katungarat mga sasawa na sakbay nga maamuan na nang gintata nga masikukak, masapul nga matulagan ti kasarta. Di ama ba, manao, manong name imbes nga niya Olive, ni Shirley. Iti nagkagasat ko. Tinasagot nga po Diyos kanya, nga para kanya. Saan nga ta kami, kini Olive. Ni Olive, manong name kini Cardo, dan duwang anak da, may sabay lang ta anak mi, kini Olive. Ay, kini Olive, kini Shirley. Naragsagdatatang kininana nga mga aywan, kadig iti apuko da, ket kunada nga niyak. Kadang kunada kada kami nga nayon na mi pay, agaramid kami pay, uray adu. Kabuta, nagasagana da nga mga aywan, kadig iti apuko da. Ngayon may sa palang ti anak mi manong name ket posible nga ti sumasarno, panawen, manayunan ket manayunan to. Kaya dawan ko masapay ko tawan ti dumdumtingan niya na problema ng iti asawa. Dito nga ron ti pagkasalita. Thank you, tilaing mo, manong naming nga nang ibasa, ket sabi ko nadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarbingan ti biyag, kadag iti padak nga nagbuya, more power to your program, manong Encantos. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Dumel.